Alright, kamusta kayo lahat mga quality? So welcome na naman sa panibagong episode ng Pinoy Wildlife. So ngayon, magluluto tayo ng sikat na sikat sa Tuguegarao. At ito nga yung Pancit, Batil, Patung. Pero ang gagamitin nating karne ay yung moose. Kung di nyo pa napanood yung moose hunting namin last year, ito yung description or ito yung link. Ito yung link sa taas, panoorin nyo yun. So, meron tayong guest ngayon. Hinihintay lang natin. Habang hinihintay natin siya, magpe-prepare na tayo ng mga ingredients na gagamitin. Alright, let's go! Katapos nating i-cut yung liver, so ang gagawin natin, i-marinate muna natin sa bawang. 1 tablespoon ng soy sauce. Okay, and 2 tablespoon ng suka. Tapos, magic sarap, pepper, and just comment down below kung gusto nyong matuto or gusto nyong mag-vlog tayo kung paano gumawa ng chicharon. Kahit may snow, kahit winter, pwede tayong gumawa ng chicharon. Alright? Alright, mainit na yung mantika. Pwede na natin lagay ang chicharon. Ayan o. Alright. So yung chicharon natin, kinat ko na siya dati ng bite size. Alright. So andyan yung bisita natin. Magluluto na tayo ng Pancit, Batil, Patung. So first, gagawin natin is magigisa tayo. Bawang. Next is onion. Ngayon, lagay na natin ang moose. Moose meat, baby. Exact measurement ng mga ingredients ilalagay ko sa description. Pwede muna nating timplan itong moose meat. Lagyan na natin ng soy sauce. Tapos patis, garlic, pepper, magic sarap, and brown sugar. Carrots. Toyo, patis. Garlic powder, pepper, liver. Alright. Pwede na natin isabay itong steak. Tenderloin steak. Kailangan lang natin ng butter. Wow! Yan, ready na yung sabaw. Yan, ready na yung sabaw. Tamang-tama, dyan na yung bisita. Let's go! Hello, boss. Magandang gabi, boss. Meron daw kayong
Pancit, boss. Matagal na akong mangalik ng pansiteria dito sa Canada, boss. Baka meron kang quality at hindi basta-basta na pancit dyan. Oo naman. Halika, pasok. Sige, boss. Alright, ayan. Luto na. Naghihintay ng bisita natin. Gutom na. Sahog natin. Ayan. Tenderloin steak. Aww. Ating calamares. Chicharon. Alright. Sili. Okay. Sukang dato puti. Tapos, lagyan natin ng toyo. Wow! Kain ka lang, boss. Alright. Singmo yung pansit mo, boss. Quality, hindi basta-basta. Don't forget to subscribe sa channel ni Boss Quality Pinoy Wildlife. Click nyo yung subscribe button. Mabanambang. Whoo!